Bagong taon, bagong pag-asa. Ito ang sumalubong sa gitnang Luzon pagpasok ng 2022. Bagamat nananatili pa rin ang hamon ng pandemya, sumibol naman ang pag-asa dahil nagkaroon muli ng pagkakataon ng mamamayan sa inaasam na pag-unlad at pagbabago na kailangan ng ating bayan. Isa sa mga naging tampok sa pagsisimula ng 2022 ay ang pambansang halalan. Buwan ng Pebrero ang naging hudyat ng campaign period para sa mga national candidates habang ang local ay nag-umpisa noong Marso. Kaliwat kanan na rin ang mga kampanya habang papalapit ang pagpili ng mga bagong mamumuno sa bansa. Kaya naman naging kasama niyo ang CLTV 36 News sa pagsubaybay sa mga mahalagang pangyayari sa mga panahong iyon. Ika-9 ng Mayo ngayong taon, isinagawa ang national elections. Maging ang mga iluluklok sa pwesto upang pamunuan ng bawat probinsya, syudad at munisipalidad. Bagamat marami ang hindi natinag at nanatili sa kanilang posisyon, mayroon din namang nahalal sa unang pagkakataon. Balikan natin ang mga namayagpag at binoto ng mga mamamayan ng Central Luzon na tinutukan ng CLTV 36 News sa nagdaang eleksyon 2022. Naiproklama na ang 7 gobernador sa Central Luzon matapos ang ginanap na eleksyon noong ika-9 ng Mayo. Sa probinsya ng Bataan, walang kalaban ang dating kongresista na si Governor-elect Jovet Garcia. Nakakuha ng 376,924 na boto ang bagong gobernador. Sa Aurora, panalo bilang gobernador si Vice Governor Christian Noveras matapos makakuha ng 75,616 na boto. Papalitan ni Noveras sa pwesto ang kanyang ama na si Gerardo Noveras na siya namang nanalo bilang vice-gobernador. Samantala, pinili muli ng mga Bulakenyo si Governor Daniel Fernando na pamunuan ng Bulacan sa ikalawang pagkakataon. Sabay na naproklama si Fernando at ang kanyang katandem na si Alex Castro na nanalo namang vice-gobernador. Sa probinsya naman ng Nueva Ecija, wagi si re-electionist Governor Oy Umali na nakakuha ng 827,857 votes laban sa 367,307 ni Rian Cuevas. Uupo muli sa ikalawang termino si Umali bilang gobernador ng Nueva Ecija. Post naman si re-electionist Governor Susan Yap sa probinsya ng Tarlac. Nakalikom ng 598,224 na boto ang magbabalik na gobernador at ito ang ikatlong termino ni Yap sa probinsya. Samantala, 199,847 na Zambaleño ang pinili muli ang liderato ang re-electionist na si Governor Juneb Dane upang maluklok bilang gobernador ng Zambales sa ikalawang pagkakataon. Habang sa Pampanga naman nakakuha ng 648,042 na boto si re-electionist Governor Delta Pineda kumpara sa 453,408 na total votes si Danilo Bailon. Ito ang pangalawang pagkakataon na pamumunuan ni Governor Delta ang mga Kapampangan. Makakasama pa rin niya sa paglilingkod ng kanyang ina na si Vice Governor Nanay Pineda na wala namang kalaban sa pagkabisi gobernador. Sa syudad ng San Fernando, matapos ang dominasyon ng mga kalalakihan sa pagkaalkalde ng napakahabang panahon, ay napili sa unang pagkakataon ang isang babae. Kasabay nito, may mga ilang bagong public servants din ang iniluklok sa syudad. Pasado alas 9 ng gabi nitong Martes, May 10 nang simula ng City of San Fernando Board of Canvassers ang opisyal na proklamasyon ng mga nanalong kandidato sa syudad. Nakakuha si Kaluwag ng 57,486 votes o 35.57% ng kabuuang bilang ng mga bumoto. Kasi kada puntahan naming barangay, talagang nag-aantay sila kahit abutin kami ng alas 10 ng gabi. Tapos after ng meeting de avance, makikita mo nagpapapicture sila. So feeling ko hindi naman mag-aaksaya ng panahon ang mga tao na mag-aantay sa'yo at aabangan ka kung hindi ka nila gusto. Diba? Si Kaluwag ang kauna-unahang babae na magsisilbing mayor ng siyudad San Fernando at nakita niyo umano ito bilang isang kalakasan sa kanyang magiging pamumuno. Samantala, tinanghal naman na panalo sa pagka-vice mayor si incumbent councilor BJ Lagman na nakakuha ng 66,277 votes o 43.38%. Pagdating naman sa mga city councilors, numero 1 ang anak ni Congressman Dong Gonzales na si Brenz Gonzales. Sinundan ito ni Alvin Mendoza na pinalitan ng kanyang may bahay na si Rosalie Mendoza matapos mapaslang noong April 30. Pasok din sina Ricky Hizon, Reggie David, Tina Lagman, Ato Agustin, Angel Wihangco, Aizel Macalino, Reden Halili at Rose Kalimlim. Sa bayan naman ng Masantol ay nanumpa ang pinakabatang alkalde sa edad na 21, si Mayor Tonton Bustos. Pinalitan niya ang ngayon vice-alkalde ng bayan na si Dan Ginto.
Sa edad na 21, umupo na sa pinakamataas na pwesto sa bayan ng Masantol, Pampanga si Jose Antonio Tonton Bustos. Nanumpa ang batang alkalde kasabay si Mayor Dan Ginto na uupo naman ngayon bilang Vice Mayor at mga nanalong konsehal ngayong Huwebes, June 30. Ayon kay Bustos, sa sentro umano ang kanyang pamamahala na nakatuon sa konsultasyon sa kanyang mga nasasakupan. Dagdag pa niya, ito na umano ang umpisa ng bagong Masantol na matagal lang hinihintay ng kanyang mga kababayan. Mga kababayan ko po sa bayan ng Masantol, maraming salamat po sa inyo pong mainit na pagtanggap dito po sa ating oath-taking and inauguration. At tulad po ng sinabi natin kanina, ito na po ang araw, ito na po ang simula ng bagong bukas para sa bagong Masantol para sa ating lahat. Maraming salamat po. Magiging prioridad din naman ng rookie official ang paghahanap ng solusyon sa baha na matagal ng problema ng mga Masantolenyo. Dito po sa bayan namin talagang ko po kami sa baha. Matagal na pong pasakit, matagal na pong kalbaryo sa aming balikat ito. Kaya't even before pa po ng ating inauguration today, nakipagpulang na po tayo sa DPWH at sa iba pong national agency. Nakapag-allocate na po sila ng pondo at excited po ang ibalita sa mga kababayan ko po sa Masantol na this year, meron pong ma-implement na flood mitigation control dito po sa ating bayan. Bukod sa problema sa baha, isa pa sa mga uunahin daw niyang tatrabahuhin ay ang mga programa para sa kabataan. Aniya malaki ang naging parte nila sa kanyang pagkapanalo at naiintindihan niya mga hinaing ng mga ito. Nanaig naman si re-electionist Mayor Chris Garbo sa mainit na labanan ng pagkaalkalde sa siyudad ng Mabalacat. Kasama si Mabalacat City Mayor Crisostomo Garbo sa 14 na re-electionist mayor sa Pampanga na naipanalo ang halalan 2022. Paano po mag-deliver ka ng services to the people? Kasi ang sinasabi nila sa amin, kahit kapatid mo pa, kahit kaibigan mo pa, kung naglapas tangan sa gobyerno at wala silang pinakitang mabuti para sa pagsiservisyo nila, wala ka sa kanila. Pero kung maipakita mo sa kanila, you have proved yourself that you are a good leader at merong katunayan na naririnig sa mga kababayan at nagpapatotoo yung mga kababayan mo, starting from the barangay captain to the gagawad, up to the normal people, pakikinggan ka nila. Bukod sa naging resolusyon, tungkulin ng mga bagong halal, maging ang pagsasakatuparan ng mga ito sa binitawang pangako sa taong bayan. Sa siyudad ng San Fernando, mga programang madaling makita at maramdaman para sa mga Fernandino ang sumentro sa first 100 days ng panunungkulan ni CSF Mayor Vilma Caluwag. Ilan sa mga ito ay ang libreng dialysis center, pagpapaigting ng traffic enforcement sa syudad, at ang matagumpay na pagbubukas ng San Jose Panlumacan Bridge matapos ang 6 na taon. Noong 2016 nang matapos ang konstruksyon ng tulay na ito sa Panlumacan, San Jose, sa siyudad San Fernando, Pampanga. Proyekto ito ng Department of Public Works and Highways na may habang 27 meters. Ngunit mapapansin, walang dumadaan dito dahil pagdating sa dulo ng tulay, dead end na, nakaharang ang isang bahay. Pag-aari ito ng pamilya Simeon kung saan nakatira ang 5 pamilya. 6 na taon na raw silang sinusuyo ng DPWH na lisanin ang kanilang bahay dahil kailangan ng gobyerno ang lupa para sa binuksang tulay. Kung mabubuksan daw ito ay wala pang 5 minuto ay makapagpaparoot pa rito na ang mga tao at sasakyan sa Barangay Del Pilar at San Jose, gayon din ang mga estudyante sa University of the Assumption. Kaya nang makaabot ito sa kaalaman ni Mayor Vilma Caluwag ay nagsagawa ng inspeksyon ng alkalde. Pagkatapos ay ipinatawag ang mga involved sa usapin, ang pamilya Simeon, University of the Assumption, DPWH at iba pang stakeholders. Pagkatapos ng pulong nitong September 9, ay pumayag na ang pamilya Simeon na makipagkasundo at ma-demolish ang kanilang bahay. Nakakatuwa na amicably na settled lahat, no? Yung nakakatuwa lang na ang tagal nating problema yan at ngayon nagkaroon ng solusyon. Ibinida naman ng mga first-time mayor sa bayan ng Arayat, Masantol, Santo Tomas sa Sasmuan ang kanilang mga accomplishment report sa unang 100 araw ng kanilang panunungkulan. Sa bayan ng Arayat nitong 2022 elections, naluklok ang kauna-unahang babaeng alkalde na si Mayor Modest Madir Alejandrino. May bahay ni dating mayor at ngayon ay Vice Mayor Emmanuel Bon Alejandrino. Sa kanyang first 100 days report nitong Lunes, October 10, ipinagmalaki ng alkalde na tinutukan niya ang seguridad ng bayan sa pamamagitan ng paglalagay ng mga ilaw sa lahat ng 30 barangay ng Arayat. Wala pa po akong 100 days, ang buong Arayat ay lumiwanag. Lahat po ng 30 barangays, nabigyan po natin ng mga street light.
Tututukan din umano ng kanyang administrasyon ang kabuhayan, edukasyon at kalusugan ng mga Arayateños sa kanyang susunod pang mga taon sa katungkulan. Samantala nitong Lunes din, naglatag ng kanyang ulat sa bayan ng pinakabatang alkalde ng lalawigan ni si Mayor Tonton Bustos ng Masantol. Ibinandera umano ng kanyang liderato ang consultative leadership sa pamamagitan ng pagtatayo ng 17 accredited civil service organization na katuwang niya sa pagpapabuti ng serbisyo sa mga Masantoleños. Our institutional quality policy is to commit ourselves to provide the Bayong Masantol efficient, effective, and sustainable public service delivered with competent. Sinimulan po natin ang ating paglilingkod bayan na taglay ang isang pamumuno sa ilalim ng isang participative, consultative, and empowering servant leadership. Ibinalita ng nagbalik alkalde na si Mayor John Sambo na nasa proseso na ang lokal na pamahalaan ng Santo Tomas sa pakikipagsundo sa pamunuan ng Jose Bilingad Memorial Hospital para sa pagbubukas ng Santo Tomas Community Hospital. Makipag-use of rock agreement ko po keng JBL for 50 years. In pong Gabon, nanungno ka rin makatalaka dyan kay katamong hospital for 50 years. In Jose Bilingad Hospital po, yang mag-manage, ibuklak tane po in kay katamong hospital. Isa naman sa mga nais sa katuparan umano ni Sasmuan Mayor Catalino Cabrera ay ang mga programa laban sa korupsyon. Kabilang dito ang paghihigpit sa pagsunod ng mga empleyado ng lokal na pamahalaan sa tamang working hours. Gayon din ang regular na pagsusumite ng financial statements ng LGU ng Accounting Office para sa checks and balance. Samantala, mas pinaikti na operasyon laban sa illegal quarrying at mining activities ang isinuno ni Governor Daniel Fernando sa dalawigan ng Bulacan. Sa ating inang kalikasan, sa mga illegal na aktibidades sa ating lalawigan, hindi ko po papayagan. Subalit may mga matitigas pa rin ang ulo. Kumita lang ng pera. Hindi baling masakin ang inang kalikasan. Pasensya na po kayo. Alam ko lahat kailangan ng pera. Pero tandaan natin, a man cannot live by bread alone. Tandaan po natin ito. Sa lalawigan ng Pampanga naman ay pinangunahan ni Governor Delta Pineda ang pagtalima sa anti-overloading law sa kahabaan ng NLEX. Matatanda ang 15 araw sinuspinde ng provincial government ang quarry operations para bigyang pagkakataon ng mga trucker at hauler na tumalima sa 33 tons weight limit na itinakda ng anti-overloading law. Sa ating pagbabalik tanaw sa resulta ng halalan, hangad namin na maging gabay ito sa lahat ng mamamayan ng Gitnang Luzon para sa darating pang eleksyon sa mga susunod na taon. Isang ekonomiya sa mga malubhang tinamaan ng pandemya. Nalugi at nagsara ang karamihan sa mga negosyo, marami ang nawalan ng trabaho at nagtaas ng mga presyo ng mga bilihin. Bukod pa rito, isang malaking banta rin sa pagbangon ng ekonomiya ang pagsipa ng presyo ng gasolina. Dito sa Central Luzon, pagpasok pa lamang ng unang quarter ng 2022, naramdaman na ang pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo kabilang LPG. Lakasan na lamang ng loob ang pangangarinderya. Ito ang hinaing ni Aling Gemma Magtoto kasabay ng pagsipa ng presyo ng liquefied petroleum gasoline o LPG. Nasa 200 piso raw kasi ang nadagdagan sa presyo ng 11 kilogram na LPG. Ano po, nasa 500 lang. Ngayon 7 plus. Kaya po malaking epekto po talaga sa aming business yung karinderya. Ang tumas ang gas. Sumbong niya, paiba-iba ang presyo ng kuha niya sa mga retailer dito sa Pampanga. At dahil tutok umano ito sa pagluluto, kung minsay hindi na niya nababantayan kung tama ang timbang na naikakarga sa mga tangkeng ipinapalit. Mula sa ginagamit na trike sa pamamalengke at rekado ng mga pangunahing bilihin, walang nagbaba ayon kay Aling Gemma.
Kaya ang issue umanong ito, dapat problemahin ng gobyerno. Gusto ko po sanang iparating sa ating gobyerno, sana po ibaba po yung mga produktong ginagamit natin, lalo na sa mga karinderya. Wala pong gaano kinikita yung karinderya kasi po tumaas nga po lahat ng bilihin. Sa abiso ng Department of Energy, ang pagtaas ng presyo ng liquefied petroleum gas ay sanhi ng pagtaas ng presyo sa pandaigdigang merkado at laki ng demand ng malalaking bansa gaya ng Europa at China. Problema po dyan, ibig sabihin na short change or ibig sabihin naloloko po yung ating mga consumer. Kaya po yan po yung batas na ipasa po ngayong taon na to, itong bagong LPG law, RA 11952. Ito po ngayon yung sasagot po din sa mga problema na halos 18 years na pong problema ng LPG industry. Kaya po itong Pebrero, mararamdaman na po ito ng ating mga consumer na magaganda po yung mga tangke dahil mga pro-protectionan po yung kanilang karapatan. Mahirap na nga ang buhay dahil sa pandemya, dumagdag pa ang sobrang taas ng presyo ng mga pangunahing bilihin. Buwan ng Marso nang maitala ang 4.6% inflation rate sa gitnang Luzon. Kasabay ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin ay ng pagtaas din ng bilang ng mga kababayan natin naghahanap ng trabaho o dagdag na pagkakakitaan. Isa sa mga pinaka-apektado ang mga nasa entertainment industry. Pero ilang content creators at online sellers sa Pampanga umaasa na hindi muna bubuwisan ng pamahalaan ang kanilang maliit na kita, lalo't patuloy ang nararanasan ng inflation sa bansa. Sa GCash donation at sa monetization process ng iba't ibang social media platform umasa ang mga katulad ni Ara Muna. Kwento niya, hindi rin biro ang standards na kailangan para kumita ng pera. Kaya naman pakiusap niya, piliin lang daw sana ng pamahalaan ang mga bubuwisan na content creators at huwag nang isama ang mga maliliit lamang ang kita. Medyo nakakalungkot lang para do sa mga baguhan na hindi pa ganun kalaki yung kanilang kinikita. Siguro po, i-ano na lang nila, yung pag-i-implement, ano ba ang tawag doon? I-control lang nila kung sino ba yung dapat na patawan ng tax. May recording company si Ara Muna. On track ang detalye ng monetization niya sa podcast network at social media. Kung sa katulad niyang nakarehistro sa Bureau of Internal Revenue, hindi na umano ito issue pa. Apelan ni Ara Muna, protektahan ng Estado ang kanilang kabuhayan at karapatan na magkaroon ng benepisyo, lalo't lumalaki ang kanilang sektor na nabibilang sa mga informal workers. Hirit naman ng ilang maliliit na negosyante gaya ni Joy Limin. Nabubuwisan na sila sa pagbili raw ng raw materials para sa kanilang paninda. Sumasideline bilang mananahi ng bedsheet at kurtina si Limin. At sa panukalang ito, ang tanong niya, bakit pati silang mga maliliit ay pinupuntirya? Doble po talaga kasi pag bumili po kami ng tela, ng materyales po namin, syempre po may tax na rin po kami binabayaran doon sir. Kaya nga po nagtataka po ako kung isasama na rin po sa yung mga online sellers sa magta-tax po. Sa unang sona ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., binigyan din niya ang pagpaparehistro, pagbubuwis sa mga nasa e-commerce at online industry. The Internet Transaction Act or e-commerce law, which aims to establish an effective regulation of commercial activities through the internet or electronic means to ensure that consumer rights and data privacy are protected, innovation is encouraged, fair advertising practices and competition are promoted. Kaya abiso ng Bureau of Internal Revenue sa mga negosyante na ginagamit ang cyber community. Una, yung lahat po ng players na tinatawag natin, kaya siya po ay singer, vlogger, or those who are selling through online platforms, those who are giving services through online platforms, they are all covered by the mandate or by the call of the President, our Commissioner, to have them registered and comply with the existing tax regulations. Ngunit kahit anong pagbabanat ng boto ang gawin ng ating mga karehiyon, patuloy pa din ang paglobo ng antas ng inflation. Sa tala nitong Setyembre, pumalo na sa 7.1% ang inflation rate sa Central Luzon.
Bunsod nito, umabot sa higit 252,000 o 8.3% na nasa 3 milyong pamilya sa Central Luzon ang itinuturing na mahirap ayon sa Philippine Statistics Authority. Sa maliit na tindahang ito sa Northville, Ciudad de San Fernando, Pampanga, kumukuha ng panggasto si Erlinda Nucum. At kagaya ng marami sa ating mga kababayan, doble kayod siya sa araw-araw. Maitawid lamang ang pamilya sa gutom. Sakit na yung mga katawan ko pa, madaling araw pa, nag-aanap buhay ako para maangat ko lang ang buhay ko. At hindi aasa sa mga politiko lang, sa konting ayuda. Nitong Setyembre, pumalo ang 7.1% na inflation rate sa Central Luzon. Ayon sa National Economic Development Authority o NEDA Region 3, epekto ng mataas na inflation rate ang pagtaas din ng poverty incidence. Ang poverty incidence ay ang porsyento o bilang ng populasyon na hindi sumasapat ang kanilang per capita income o kita para tustusan ang mga pangunahing pangangailangan tulad ng pagkain. Sa datos ng Philippine Statistics Authority o PSA, lumalabas na 8.3% o higit 3 milyong kabahayan sa Central Luzon ang maituturing na mahihirap. Katumbas ito ng mahigit 252,000 na pamilya. If you talk about real numbers, the highest number is in Bulacan. You have 73,150 families that are below the poverty threshold. As compared, kung sa Aurora, 9,130 families lang yun. So, while Bulacan has a poverty incidence of 8.3%, parang yung regional average natin, and Aurora, 16.3, parang napakadami. In terms of total number of people, 73,000 na sa Bulacan, ang Aurora is 9,000. And Pampanga, you have 20,210. Kasi nga, mas maraming population natin, pero mas marami rin ang pamilya na mas mahirap sa Pampanga actually kaysa sa Bulacan. When you talk of magnitude, the number of people who are as compared to the percentage. Sa patuloy na pagsubaybay ng CLTV 36 News sa estado ng ekonomiya, pagdako natin sa huling quarter ng taon, tila wala pa rin pagbabago sa presyo ng mga bilihin at serbisyo dito sa Central Luzon. Patuloy ang pagtaas hanggang umakyat na sa 8.8% ang inflation sa buwan ng Nobyembre. Tila lumiliit ang ipinaiikot na puhunan habang tumataas ang presyo ng mga pangunahing bilihin. Ito ang daing ni Alma Aguilar, may-ari ng isang karinderya dito sa Angeles City. Mahirap po kasi yung pamunan namin puro 5-6. Alos tabla lang po pag-uwi. Wala na pong tira. Bagamat dumarami umano ang kanya mga parokyano dahil marami ang pinipiling bumili na lamang ng lutong ulam kaysa magluto dahil sa mahal ng mga rekado, hindi naman niya magawang dagdagan ang kanyang paninda dahil sa kulang na budget sa pamamalengke. Sibuyas. Ang karaingan ni Aling Alma ay refleksyon ng 8.8% na inflation rate sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin at serbisyo sa Central Luzon para sa buwan ng Nobyembre. Mas mataas ito sa 8.3% na naitala ng Philippine Statistics Authority noong Oktubre. Pumapangalawa ang Gitnang Luzon sa 12 rehiyon sa bansa na may mataas na inflation rate sa huling quarter ng taon. Kung ihahambing sa inflation na naitala sa mga rehiyon sa labas ng National Capital Region noong Oktubre 2022, 12 rehiyon ang nagtala ng mas mataas na inflation nitong Nobyembre 2022. Ito ay ang mga rehiyon na may kulay blue. 8% ang national inflation rate nitong Nobyembre. Kaya naman ang mga karamihan sa ating mga karehiyon, todo-todo ang ginagawang pagsisikip ng sinturon, mairaos lamang ang makakain sa maghapon. Dati pag nagtitipid ka, gulay. Ngayon mas mahal pa yung gulay sa karne. Samantala, habang papalapit ng Kapaskuhan, imbis na matuwa ay halos maluha ang mga mamimili dahil sa pagtaas ng presyo ng pulang sibuyas. Nitong unang araw ng Disyembre kasi, umakyat na sa 240 hanggang 280 pesos ang kada kilo na paboritong panggisa ng ating mga karehiyon. 8 taon na nagtitinda ng lutong ulam sa Barangay Pampang, Angeles City ang 38 anyos sa si Reyna Enriquez. Ang best seller at binabalik-balikan daw ng mga parokyano sa kanyang karinderya, walang iba kundi ang sisig. Kaya naman na magtaas ang presyo ng sibuyas sa merkado, isa sa mga napakamot ng ulo si Aling Reyna. Ay, Diyos ko, parang hindi po yung putahe pag walang sibuyas.
Dati sabi ng asawa ko, dapat sang na lang yung lalagay kasi mas mura ng konti yung sang. Kaya lang iba pa rin yung lasa ng sibuyas talaga. Kung noong unang bahagi ng 2022 nasa 2,000 piso kada araw ang puhunan ni Aling Reyna, ngayon ay aabot na raw ito sa 5,000 piso. Kaya naman kung dati-dati ay nasa 8,000 piso kada araw ang kita ni Aling Reyna, ngayon ay swerte na kung makakuha siya ng 2,000 piso. Sa Pampang Market Angeles City, pumalo na sa 240 hanggang 280 pesos ang dating 140 to 180 pesos sa presyo kada kilo ng pulang sibuyas. Hindi na rin nalalayo sa halagang ito ang per kilo ng white onions. Ayon sa mga tindera, kung dati-rati ay nakakabili sila ng isang sakong sibuyas na may bigat na 8 to 9 kilos sa halagang 450 pesos, ngayon ay pinakamababa na ang 1,600 pesos kada sako. Ayon sa Department of Agriculture, walang sapat na dahilan para mag-angkat ng sibuyas ang bansa, lalo't anihan na raw ng mga local farmers sa susunod na buwan. Tinitingnan natin kung gaano kalaki ang kanilang volume na i-harvest dahil ito po ay makakatulong sa pagdagdag ng ating supply at alam naman po natin na pag nadagdagan ng ating supply, yan din po ay makakatulong sa pagbaba ng presyo. Bagamat malayo pa ang tatahakin ang ekonomiya ng Central Luzon tungo sa full recovery, positibo pa rin ang ating mga karehiyon pagpasok na taong 2023 dahil sa pagduluwag ng mga restriksyon, pagbabalik ng face-to-face classes, paglago ng turismo at unti-unti pagbangon ng mga negosyo at industriya. Hindi pa man natatapos ang dagok na dulot ng pandemya, muli na namang humarap ang mga Pinoy sa panibagong pagsubok, ang bagsik ng kalikasan. Baha, lindol, malakas sa pag-ulan at bagyo. Ilan lamang yan sa mga sakunang pumasok sa bansa ngayong 2022. Dito sa Central Luzon, tinutukan ng CLTV 36 News Team ang 2 pinakamalakas na bagyo na tumama at nagdulot ng pinsala sa kabuhayan ng ating mga karehiyon, sektor ng agrikultura at infrastruktura. Sino makakalimot sa bagyong Karding na nanalasa nitong buwan ng Setyembre at nag-iwan ng trahedya? Ang pagkasawi ng 12 katao kabilang ang 5 rescuer sa Bulacan. Pasado alas 7 ng umaga noong September 26, nang madiskubre ang wala ng buhay na katawan ni Troy at ni Narciso Calayag, Marvy Bartolome, Gerson Resurrection at George Agustin sa sitio Banga-Banga, Barangay Camyas, Bayan ng San Miguel. Maghahatid sana ng tulong sa mga pamilyang nasa evacuation center ang mga rescuer nang tumirik ang kanilang sinasakyang truck. Dahil dito ay nagpasya ang 5 na magbangka na lamang. Ngunit habang inihahanda nila ang mga lifeboat, ay biglang rumagasa ang flash flood na nagpaguho sa isang pader sa kanilang kinaroroonan. Dito na sila tinangay ng malakas na alon. Nagpapadal kasi protocol yun. Kailangan merong team leader, yun nga si Gerson Resurrection. Siya yung nagkukuman. Pag sinabi sa yung dig together, nagdidig talaga sila, nagdidig. Yun hanggang sa meron yung kumulaps, may nagkulaps nga ng building. Parang siguro sa laki ng tubig, biglang tumaas, hindi na nila kayang makabalik, doon na sila nilamon ng tubig. Kwento ni Raul Agustin, team leader ng Bulacan PDRMO Rescue Unit, hindi matatawaran ng dedikasyon sa trabaho ng 5 bayaning rescuers. Talagang matatapang to, malalakas ang loob, masigasig sila. Saka talagang makikita mo yung dedicated talaga sila sa trabaho nila. Samantala, bumuhos naman ang pakikiramay sa mga naulila ng mga bagong bayani sa isinagawang luksang parangal sa Bulacan Capitol Gymnasium, Biyernes, September 30. Ginawaran naman ng posthumous award ng National Disaster Risk Reduction and Management Council ang 5 rescuers. Ito ang bakas parangal ng kagitingan na ibinibigay sa mga individual na nagpakita ng katangi-tanging katapangan at pagtulong sa iba sa gitna ng kalamidad. Nag-iwan din ito ng pinsala sa agrikultura na aabot sa higit 1.6 billion pesos.
Sa tala ng Department of Agriculture Region 3 nitong September 27, 1.5 billion pesos dito nasirang palay, higit 19 billion sa mais, 110 million sa high-value commercial crops, at 7 million pesos naman sa livestock. Sa kabuuan, ang Nueva Ecija ang may pinakamalaking halaga ng pinsala na umabot sa higit 968 million pesos. Nasa 50,700 na kabahayan naman ang sinira ng bagyong Karding sa mga probinsya ng Aurora, Bulacan, Nueva Ecija, Pampanga, Tarlac at Zambales. Higit 5,700 dito ang tuluyang nawasak habang higit 45,000 naman ang partially damaged. Nagpaabot ng nasa higit 13 million pesos na ayuda ang DSWD Region 3, mga LGU at isang NGO para sa mga apektadong individual at pamilya. Nagdeklara naman ng state of calamity ang mga bayan ng Concepcion Tarlac, Macabebe Pampanga, Dingalan Aurora at San Miguel Bulacan maging sa Nueva Ecija. Bago pa man makabangon sa epekto ng nagdaang bagyo, panibagong kalbaryo na naman ang naranasan ng ating mga karehiyon. Sa bagyong Paeng na tumama nitong Oktubre at nagdulot ng pagbaha at matinding pinsala sa Bataan, Pampanga, Bulacan, katimugang bahagi ng Tarlac at gitna at katimugang bahagi ng Nueva Ecija at Aurora. Aabot sa higit 430 milyong piso ang iniwang pinsala sa agrikultura ng bagyong Paeng sa Central Luzon. Ito ang naging tala ng Regional Disaster Risk Reduction and Management Council 3 as of November 5. Nagtamo ng pinakamalaking pinsala ang probinsya ng Bulacan na nagkakahalaga ng 114 million pesos. Sinundan ito ng Pampanga na may 92.5 billion pesos worth of damages at Bataan na may higit 78 million pesos na halaga na napinsalang pananim. Hindi rin lalagpas sa 13,000 magsasaka ang apektado. Samantala sa tala ng Department of Public Works and Highways itong November 1, tinatayang aabot sa higit 54 na milyong pisong halaga ng infrastruktura ang napinsala dahil sa bagyong Paeng. Kabilang sa mga napinsala ang ilang food control structures, dike at slope protection. Ang sunod-sunod na bagyo ay nagdulot ng mga serye ng pagbaha na lubhang malaki ang perwisyo sa mga pasahero at motorista sa bayan ng Masantol at Macabebe, Pampanga. Galing ang tubig mula sa mga upstream areas tulad ng Nueva Ecija at Arayat at sinasabayan pa ito ng high tide. Aabot sa 1 hanggang 2 talampakan ng taas ng tubig sa Barangay San Gabriel, Macabebe na parehong dinadaanan upang makapunta at makalabas sa kabayanan at kalapit na bayan ng Masantol. Kwento ng mga commuter na nakapanayam ng CLTV News, 1 hanggang 2 oras sila kung maghintay para lang makasakay ng modern jeepneys. Ang ilan, umaasa na lang sa mga rescue trucks na ginagamit bilang mode of transportation. Habang ang iba naman ay nagbabayad ng 150 pesos upang mahihatid ng tricycle. Super hassle po, mga 1 hours na po ako dito. Imbis po na makakagawa ka na po ng yung mga assignment po, maghihintay pa po. Tapos, imbis na makakain pa sa tamang oras, need pa pong maghintay ng ganitong katagal. Yung mga sakyan ayaw na pong dumaan dito sa Barrio San Gabriel. Napakalalim po, kaya napakahirap sumakay. Yung mga iba po, lagi pong puno po yung mga minibus. Tsaka puro transfer po. Yung mga iba, apalit lang. Tapos San Fernando. Hanggang sumapit ang buwan ng Nobyembre, hindi na nakuha pang makadalaw sa puntod ng mga namayapang mahal sa buhay ang ilan sa ating mga kabalen. Lubog pa rin sa baha ang 6 na sementeryo sa bayan ng Masantol, Pampanga ngayong undas. Bagamat sumikat na ang araw matapos ang bagyong Paeng, patuloy naman ang pagbaba ng tubig sa nasabing bayan mula sa ibang matataas na karatig na lugar. Dahil sa baha, pinili na lamang ng ilan nating karehiyon na ipagdasal sa bahay ang kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Po namin sa bahay yung mga mahal namin po sa buhay. Siguro po maintindihan na po nila yung mga ganitong situation. Batay sa situational report ng Pampanga Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ngayong umaga ng November 1, baha pa rin sa lahat ng 26 na barangay ng Masantol. Pinakamataas ang tubig sa Purok 1, 2 at 3 ng barangay Sapang Kawayan na nasa 1 hanggang 3 talampakan. Ganito rin ang sitwasyon pagpatak ng Disyembre, mataas pa rin ang tubig sa ilang sityo naman sa bayan ng Macabebe, Pampanga. Daig ng mga residente, 8 taon na silang hindi nakapagdaraos ng simbang gabi. Mahalaga para sa mga mananampalatayang Katoliko ang taunang simbang gabi. Pinaghahandaan ito ng marami nating mga karehiyon gaya na lamang ng paggagayak ng kanilang mga simbahan at kapilya kung saan ginaganap ang banal na misa.
Ngunit hindi ganito ang sitwasyon sa Sitio Nabong, Barangay Caduangtete, Macabebe, Pampanga na labis na apektado ng climate change. Kahit wala kasing pag-ulan ay lubog sa tubig ang kanilang komunidad. Inabot na rin ng baha ang kanilang kapilya kaya hindi na ito nagagamit pa ng mga residente. Siguro, pero lumubog yan, ito siguro mga 8 taon siguro. Ngayon hindi na nagagamit. Kahit na pista, hindi na nagagamit yan. Wala na akong nagmimisa dito. Wala na, doon sa mismong highway, doon na kami humingi ng misa pag halimbawa pista namin dito. Kinakain na ng kalawang ang entrada ng kapilya habang nilulumot naman ang mga pader nito. Maging ang mga dating nagsisimba rito, nilisan na ang kanilang lugar dahil sa baha. Kwento ng bangkerong si Nicolas Laksina, produktibo ang lupain sa kanilang komunidad noong bago pa man pumutok ang Bulkang Pinatubo na halos 3 dekada na ang nakakaraan. Ngunit paglipas ng panahon, naging catch basin na ang tubig mula sa mataas na lugar sa rehiyon, ang bayan ng Macabebe. Dagdag pa ni Mang Nicolas, naway maituloy ang proyektong kalsada na magdurugtong sana sa kapilya at iba pang komunidad sa Sitio Nabong. Pero kahit walang nararanasang pag-ulan, madalas pa ring lubog sa bahangin ng lalawigan sa Central Luzon, partikular ang ika-4 na distrito ng Pampanga dahil sa matinding epekto ng climate change. Ang coastal areas gaya ng Masantol, posible pa nga mabura sa mapa. Ibinahagi ni Pampanga 4th District Board Member sa CLTV News ang isang dokumentaryo ukol sa intervention ng Climate Change Commission. Ikinonsulta na raw kasi ng provincial government ng Pampanga ang nasabing komisyon kaugnay ng usaping pagtataas ng level ng tubig sa mga coastal area sa lalawigan. Ayon kay Balingit, walang konkretong breakwater infrastructure sa coastal area na ito. Kaya kanya-kanyang diskarte na lamang daw ang mga mangingisda upang ampatan ng solusyon ang taunang paglakas ng alon na sumisira naman sa kanilang kabuhayan. Epekto raw ito ng climate change. Pamilatanan ni Takmika climate change, masanali sila rin pilapil, o datanging maragula danong lalasawa nining maragula alun na danong impawat pilapil. Sa milyari po, pauka pamilatanan ditang maraguling gastos, inggewara po ginamit lang net. Kaya padurutan na ipispan, kalupanin kay gilitangay ni makanita ligtas kami maragula. Climate change resilient ang mga infrastruktura na kailangang maibaba dito. Dahil ang pangamba ng opisyal, base sa pag-aaral umano ng mga eksperto, maaaring mabura sa mapa ang mga coastal community sa bansa dahil sa patuloy na pagtaas ng sea level. Hindi isinasantabi ng Climate Change Commission ang resulta ng pag-aaral ng mga climate change advocate. Sa ibinahaging mapa ng bansa, makikita ang mga kulay pula na distrito sa coastal area na sakop ng National Capital Region at Pampanga. Ang mga ito raw ay vulnerable sa pagbaha at kasama sa forecast ay ang posibleng tuluyang paglubog ng mga ito sa taong 2050. Samantala, bagamat may mga bagyo na nalasa sa ating bansa ngayong taon, mapalad pa rin ang ating mga karehiyon dahil walang naitalang malakas na lindol na tumama sa gitnang Luzon. Ito ay sa kabila ng 7.3 magnitude earthquake na yumanig sa lalawigan ng Abra nitong buwan ng Hulyo. Ay, Diyos ko, ay kasgana! Lord! 8:43 ng umaga nitong Miyerkules, July 27, niyanig ng lindol ang iba't ibang bahagi ng Luzon. Batay sa ulat ng PHIVOLCS, 7.3 magnitude ng lindol na sumentro sa Abra at tumagal ito ng higit 1 minuto. Tectonic ang lindol, ibig sabihin, dulot ito ng paggalaw ng active fault na malapit sa naturang lalawigan. Intensity 5 at 3 naman ang naramdaman ng ating mga kabalen sa iba't ibang bahagi ng Pampanga. Sa monitoring ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, wala umano na italang casualty at malalaking damages sa lalawigan. Wala tayong damages na nire-report pa ng mga MDRMOs natin, but they are continuously assessing the situation. Kasi sa isang LGU, maraming buildings like sa Apalit, pina-check ko kagad yung Chuson, yung supermarket of course, no? Yun ang mga may problema natin sa building structure. So sa ngayon, wala pang nire-report talaga na major damages sa province of Pampanga. Agad din naman nakipag-coordinate sa barangay units ang CDRMO dito sa siyudad ng San Fernando upang alamin ang sitwasyon.
Well, as of 11 a.m. dun sa pag-monitor po natin sa ating AOR, no? It's good po, and awa ng Diyos, wala pong reported na mga damages or mga injuries brought about nung ground shaking kanina pong umaga. Patuloy naman pinapaalala ng CDRMO na alalahanin ang dapat gawin kung may lindol at huwag na huwag magpapanik. Review nila yung mga trainings natin on earthquake drills, no? Basta yung duck cover and hold and yung evacuation, no, and go to a safer place. Yun yung main advice po natin sa kanila para po if ever maulit ito, handa po tayo. Mahirap labanan ang hagupit ng kalikasan, kaya naman sa panahon ng kalamidad, dobleng paghahanda ang kailangan. Sa pagtatapos ng taong 2022, naging kaagapay ninyo ang aming himpilan, gayon din ang iba't ibang ahensya ng gobyerno sa pagbibigay ng makabuluhang ulat at impormasyon. Asahan ang patuloy na serbisyo na aming ihahatid para sabay-sabay nating haharapin ang panibagong taon ng laging handa at ligtas sa sakuna. Sa nakalipas sa 2 taon, karaniwan na sa atin ang makakita ng mga balitang nagpapaalala na hindi pa tapos ang pandemya. Subalit itong 2022, mas naging laganap sa mga pahayagan, telebisyon at social media ang ilan sa malalaking isyu gaya ng mga sirang kalsada at infrastruktura, aksidente, krimen at ibang uri ng karahasan. Balikan natin ang mga hindi malilimutang balita na tinutukan at binantayan ng CLTV 36 News na pumukaw sa atensyon ng mga netizen at ating mga karehiyon. Una sa listahan, ang daing at panawagan ng mga motorista tungkol sa kaliwat kanang isyu sa mga pangunahing kalsada sa Pampanga. Isa na rito, ang sirang bahagi ng MacArthur Highway sa Santo Tomas. Masakit umano sa mga motorista ang lubak-lubak at bahang bahagi ng MacArthur Highway sa Santo Tomas, Pampanga. Pinagmumulan umano ito ng mabigat na trapiko at disgrasya, lalo na't hindi makikita ang mga butas sa kalsada dahil lubog ito sa tubig. Pag lubog dito po, pag umuulan, lulubog po dito kasi hindi po nakikita yung bako-bakong daan. Meron po na aksidente. Karamihan po, marami po na aksidente dito sa daan na to. Mga single, hindi po nila nakikita yung sirang daan at yung lubak na daan, sumesemplang po. Ang ilang mga namamasada naman ay halos araw-araw din daw kung masiraan. Wala naman umano silang magawa kung hindi magtiis sa ganitong sitwasyon. Maging ang mga negosyo sa kahabaan ng sirang kalsada, apektado na rin umano. Ayon naman kay Engineer Almer Miranda, District Engineer ng Department of Public Works and Highways, may plano na ang DPWH Regional Office na ayusin ang nasabing daan. Funded na po yan na under PDE na ng regional office. So, bali ang magre-rehabilitate yan is yung regional office po. Inaasahan daw na sa susunod na buwan ay masisimulan na ang rehabilitation. Ang pontong gagamitin daw para sa Santo Tomas ay kasama rin sa budget para sa Apalit section ng MacArthur Highway na nagkakahalaga ng 99 million pesos. Umaasa naman ang mga residente at motorista na mapapabilis ang pagsasaayos ng sirang kalsada. Inireklamo rin ng mga motorista ang sira-sirang bahagi ng MacArthur Highway sa Apalit na madalas maging sanhi ng aksidente at mabigat na daloy ng trapiko. Problema ng mga motorista at biyahero ang bahaging ito ng MacArthur Highway sa Apalit, Pampanga. Kahit kasi katirikan ng araw, binabaha ang kalsada, bunsod ng tubig na nanggagaling sa di kalayuang establishmento. Dahil madalas daanan ng mga malalaking truck at iba pang mga sasakyan, animoy sungka o crater ng buwan ang mga butas sa kalsada. Naputulan na ako meli dyan Naputulan na ako kayo mali. Ano man sabi nyo, hindi naman umuulan pero basa yung daan. Siguro yung drainage system, baka barado. Malubak. Hindi ba nasisira yung mga sasakyan natin? Nasira rin. Malaking abala ba sa atin to, sir? Malaking abala. May pipeline daw na nasira sa isang establishmento na siyang naging sanhi ng pagbaha sa porsyon na ito ng MacArthur Highway. Bagamat walang nakuhang pondo para sa fiscal year 2022, ang rehabilitasyon sa MacArthur Highway sa DPWH, bahagi ng savings ng distrito, ang kanilang gagamitin para i-rehabilitate ang warak na kalsada. Sa bayan naman ng Mexico, inireklamo rin ng mga residente ang lubak-lubak na kalsada sa Sindalan-Anaw Road.
Inireklamo ng mga residente ng Barangay Kamuning Bayan ng Mexico, Pampanga ang sira-sirang daan na nagdudulot umano ng malaking abala sa kanila, pati na sa mga motorista. Sinadya ng CLTV News ang bahaging ito ng Sindalan Anao Road na siyang tampulan ng kanilang sumbong. Dito nakasabay namin ng mga naglalakihang truck sa pagbaybay sa lubak-lubak na daan. Tumangging humarap sa kamera si Barangay Captain Peter Siron ng Kamuning, Mexico. Pero binanggit niya sa amin na minsan ay sariling pondo ng barangay ang kanilang ginagamit upang matabakan at malagyan ng asfalto ang kalunos-lunos na daan. Ang problema, hindi rin nagtatagal ang kanilang pansamantalang lunas dahil na rin sa walang tigil na pag-ulan. Napag-alaman din ng CLTV News mula kay Engineer Elmer Miranda ng DPWH na ang nasabing kalsada ay nasa pamamahala ng Provincial Engineering Office o PEO. Po ng Provincial Capital na ang approved budget po is 12,528,823.14 centavos. Ang opening of bids po is July 13, 2022 po. May kinakasa na umano ang provincial government sa ilalim ng annual investment program ngayong taon upang maisaayos ang sirasirang daan sa Barangay Kamuning. Nilinaw naman ng PEO na hindi lang pag-aasfalto ang gagawin nila upang hindi na ito masira kahit maulan. Trending din sa social media ang Tablante Bridge sa Barangay Panipon sa siyudad ng San Fernando dahil sa mga pangamba na magdulot ito ng disgrasya sa mga residente at motorista. Ika-9 ng Agosto na mag-post ng concerned citizen na si Jerry Pingol hinggil sa sirang bahagi ng Tablante Bridge sa Barangay Panipuan City of San Fernando, Pampanga. Pangamba ni Pingol na baka magdulot ng aksidente at disgrasya sa mga residente at motorista na sabing tulay. Sinang-ayunan naman ito ng ilan sa kanya mga kabarangay at maging ng mga netizen at sinabing dapat aksyonan na ang problema upang hindi mauwi sa malaking aberya. Dahil dito tinungo ng CLTV News ang Tablante Bridge sa Barangay Panipuan. Aming napag-alaman mula sa ilang opisyalis ng barangay na naintibre na ito sa City Engineering Office ng San Fernando. Kumuha kami ng formal letter sa City Engineer para pang-inspection ito. Actually, may na-receive na po yung letter at pinalawa pa rin po ang concept yan sa City Engineer para nagawa ng kaukulang action itong problema natin. Paliwanag ni Engineer Ernesto Bernabe, bagamat hindi pa ito delikado sa ngayon, ay kailangan na umunong agapan at ayusin kaagad ang Tablante Bridge. Nakikipag-ugnayan na umunong ang mga lokal na pamahalaan sa Department of Public Works and Highways upang mapag-usapan ang nararapat na solusyon. Nanawagan naman ng agarang aksyon ng mga residente at motorista upang matiyak na hindi magdudulot ng disgrasya ang kondisyon ng Tablante Bridge. Sa ngayon ay makakahinga na ng maluwag ang mga motorista dahil nagbunga na ang kanilang mga panawagan at kasalukuyan ang isinasagawang pagsasaayos sa mga sirang bahagi ng MacArthur Highway. Samantala, pumukaw din sa atensyon ng ating mga karehiyon ang mga serye ng krimen at aksidente. Ating balikan ang mga pinakamalaki at pinag-usapang istorya dito sa gitnang Luzon. Sa bayan ng Guagua, Pampanga, isang barangay captain ang patay matapos pagbabarili ng riding in tandem. Bakas pa ang dugo sa sahig ng tricycle terminal na ito kung saan humandusay kagabi si Santo Niño Barangay Captain Raniel Asban dito sa Guagua Public Market. Ang ilang bala na tumagos sa ulo ng biktima umabot pa sa kalapit na gasolinahan ng crime scene. Sa kuha ng CCTV camera sa krimen, makikita ang pagbaba ng gunman na nakaangkas sa motorsiklo. Parehong naka-helmet ang gunman at driver ng motor, kaya di maaninag ang kanilang mukha. Mabilis na naisagawa ang pagbaril ng malapitan kay Kapitan Asban. Ayon kay Guagua Chief of Police Major Joel de la Cruz, planado ang pagpaslang kay Kapitan Asban. Hinala ng pulis, minanmanan ang regular na tambayan ng kapitan at sa tama ng bala sa ulo at ginamit na baril ng gunman ay imposible umanong mabubuhay si Kapitan Asban. Bahagi ng investigasyon ay ang profiling ng biktima upang malaman na kung bago pa ito patayin ay mayroon na itong banta sa buhay. Ngunit ayon kay Major de la Cruz, tumanggi pang magbigay ng statement ang kaibigan at kaanak ng biktima dahil sa takot. Habang paniwala naman ni Guagua Mayor Dante Torres, wala umanong kinasangkotang gulo ang pinatay na kapitan. Sa unang araw ng libad o prosesyon sa ilog na ginanap itong June 28, 3 nasawi matapos makuryente habang sakay ng isang bangka. At itong umaga ng June 29, nakumpirmang pagpanaw na rin ng isa pa nilang kasama. Ang 5 taong gulang na lalaki naman na nawawalan nitong June 28 ay natagpuang wala ng buhay nitong June 29. Sa kalagitnaan naman ng malakas na ulan sa unang araw din ng kapistahan, naglalaro sa kalsada ang 2 menor de edad nang di nila namalayan ng putol na kable ng kuryente na siyang naging sanhi ng kanilang pagkakasawi.
Nitong Setyembre, isang malagim na trahedyang sinapit ng 3 kabataan na magpo-food trip lang sana sa syudad naman ng San Fernando. Limang sawak, umalis ka. Mula sa isang birthday party, nagkayayaan daw mga magkakaibigan na kumain ng lugaw sa New Public Market sa Barangay Del Pilar. Sakay ng isang motorsiklo ang 3 individual sa kahabaan ng MacArthur Highway, Barangay Santa Lucia nang banggain sila ng isang humaharurot na truck. Magkakain po kami sa labas. At mga bandang anyang kaalis po namin, mga 2:30 po ata yun. Palabas na po kami ng kanto. Kami po, bagal-bagal lang po kami. Yung pong kasama namin, bigla pong binagbilis yung motor. Kalabas po ng kanto, hindi po nakapag-minor yung kasama ko. Sakto po may darating na truck. Na-champion po sila. Patay sa insidente ang 17 anyos sa si Marlon Balaga ng Barangay Kalulot, Jmar Dayaw, 22 years old ng Barangay Del Carmen, at Ella Kibalyo, 21 taong gulang mula naman sa Santo Tomas, Pampanga. Dead on the spot si Balaga na nasa dulo ng motor nang mangyari ang insidente. Habang naitakbo pa sa Jose Bilinga Memorial General Hospital sina Dayaw at Kibalyo, nakalaunay nasa wirin. Samantala ay kinagulat ng mga netizen ang sinapit ng 2 taong gulang na bata sa Concepcion, Tarlac. Ang sospek sa pagpaslang, isang 16 anyos sa babae na napag-alamang may matinding galit sa ina ng biktima. Ito ang nakakapanlumong tagpo ng pamilya Castro nang matagpuan ang nawawalang 2 taong gulang na si Baby Axel dito sa Barangay Green Village, Concepcion, Tarlac, umaga nitong Huwebes, November 24. Miyerkules pa ng hapon nang mawala ang biktima at naipanawagan pa sa social media. Hindi sukat akalain ng pamilya Castro na ang 16 anyos na kapitbahay pala nila ang di umano'y tumangay at pumatay sa musmos na si Baby Axel. Kwento ng lola ng biktima na si Regina Evaristo, sa kanya ipinagkatiwala ang apo dahil maghapon na nagtatrabaho ang mga magulang nito. Kisap mata lamang umano ang mga sandali nang masalisihan sila ng salarin. Para mailigaw ang atensyon ng mga naghahanap kay Baby Axel ay nagawa pa umano ng sospek na magsinungaling at pinalalabas na wala itong susi ng bahay at hindi ito makapasok. Sa mga puntong ito may pagdududa na raw sila na nasa kapitbahay lamang ang paslit. Madaling araw ng Huwebes ay saglit na narinig anya nila ang pag-iyak ng bata. Pinagplanuhan ang pagpaslang kay Baby Axel. Ito naman umano ang inamin kalaunan ng sospek kasunod ng mismong paglantad niya na nasa loob ng kanyang kwarto ang nawawalang bata. Nagpakita siya ng bola. Itong batang biktima kasi mahilig sa bola. Ngayon, nung punta dun sa bahay, nung pagpasok sa loob, umiyak yung bata dahil siguro gustong lumabas. Pinigilan ng suspect and then tinakpan niya ng unan doon sa sala mismo ng bahay nila. Sala ng bahay ng suspect. Nung tinanggal niya yung unan, hindi na gumagalaw yung bata. So dinala niya doon sa kwarto niya. Tinitignan din ngayon ng PNP ang posibleng partisipasyon ng mga magulang ng sospek sa krimen. Pero depensa umano ng ina ng sospek, patay na si Baby Axel nang matuklasan nilang itinatago ito ng kanyang anak. Malinaw din umano sa investigasyon na natuklasan nila ang labi ni Baby Axel dahil na rin sa pag-amin ng sospek. Ayon pa sa PNP, may matinding galit ang sospek sa ina ng biktima. Sa ating pagbabalik tanaw sa iba't ibang isyu at hamon sa mamamayan ng Central Luzon tulad ng pandemya, eleksyon, problema sa ekonomiya, kalamidad, sakuna, krimen at karahasan, makikita na lahat ng ito ating nalampasan at napagtagumpayan.
Gamitin sana nating sandata ang ating mga karanasan ngayong 2022 upang simulan ang bagong taon ng matatag at tigib ng pag-asa. Makakaasa kayo na kasama nyo kami sa patuloy na paghahatid ng makabuluhang paglilingkod sa pamamagitan ng totoo at wastong balita at impormasyon para sa ating mga karehiyon. Kasama ang buong puwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs, ako si JM De Jesus, taga rito, kasama nyo. Para CLTV 36 News, atin to. Bagong taon, bagong pag-asa.